Ano sa may boss? Ano may... Up! Yan. Usa ka mo sulat-ulat to. Ito o. Tapos lamin, hiluton. Ang dire, pinuligyan ang mangot. Ay, green mo kawan. Tahan. Yung green. Kaya eh. Ang naramang video ko so. Hello. Kaya. O magay nagitinood. So, ang pagtinog ko doon ako. Nagmidya lagi na. Binuangan na eh. Alas 4 na ganda, alas 8 ang video. Ano kami mo? Up, yeah. Meron ko cellphone lang. Pagpalit og ganto na rumugkaon na. Kanang remote yun. Ikaw ako. Ya. Kwarto na yun. Dali! Extra big! Extra big! Ate! Ah! Gamay. Uspanan ba isa kasmana, boss? Ha? Uspanan ba isa kasmana? Ay, bahala na, basta rin. Ah! Ate! Umok na ko. Okay, gini na ba?
nagtalit mo ang dada na daw. Hindi baliton. Bihon, inalang or kuman. Ang susudan dito. Bihon, pansit, original lang. Okay na, boss? Ano ba na wala? Ay! Gusto ka may boss? Hop, yeah. Agay! Danan, Jess. Wala tanan. Ganda mo plato. Tungkol sa bal. Ganda plato. Tawag ka na ko. Kaya, bay, marag sakit yung siluot, bay. Ha? Ang porsyon naman. Hop, yeah. Nayon, nayon. Kaya lang, eh, marag sakit yung sa porsyon na diya. Ay! Ah. Tara bro, balik bro.
Pero, ah, Ay. balik mo. Punta ka man. Sige, balik ka na. Wala na sakit. Parang mo sa... Bukong maging akong balik. Dito pa din ka. Balik mo, balik. Ha? Punta ka man. Ha? Agay! Ah! Agay! Tawa. Hindi ka tapos mga ito. Lagay ng papalino. Lagay na. Oh, natuli na. Yan na, pagbasag hapon, boss. Oh, Untag lang liko. saan ay magbabag? Thank you. Ayaw, di naman yun na. Ayaw lang dyan, may... Ayaw lang dito kay... Ha? Ayaw dito kay... Siyempre. Pasos na may boss. Eh. Hapya. Hapit na. Yes, angkat na kami, boss. Hapya.
Hindi mo kalaksan ni Paraw na, Bergisip, ni Ma'am ha. Laksa ko ba yung bisip? Pag inom ninyo, kuman man yun to ha. Ito din na niyo to. Ito mukha na. Ha? Nabukod na mukha niya. Nak? Gusto ko nga siya. Pwede mo gano'n eh. Mga ito. Ang itlog mo. Dali ka pa na. Ano to? Tangi ko gusto. Tara na. Ay, ma'am. Oo. Okay, bangon ta boss. Ay pagpasa ron ha. Nagkaroon ako umali sa tamaligo. Okay na tinod ha. Tinutan. Wala na kayo nagtitinod. Yung magkaditinod on. Bukas. Paano magkakamukhaw itlog kung manok? Ikaw ay. Samot yung kutas na mo na. Ano ba yun? Balot, yung magkamukhaw balot. Kami na rin bang balot, transugban na. Niluto siguro na daan. Ito na po na. Ito ako ka. Lutuan ng sumbara. Luwag man. Yan, anak pa lang dahil inipanit. Parang kaya na ang gusto nga no, panitan. Buwak na. Niluto, bidaan to. Ora man ko nagot, iinit pa rin mo, dahil mo gisus. Oo. Alang sa take style. Pwede mo dito magsugba. Panit, buwak ko eh. Pero nakalami na ilang sos. Nari, susutang, mga chili-chili. Huwag makay sos, asinan na Ang lang. balot kay asin naman. Asin suka, pouch na. Oh, April, man yung suba. Oh, balot siya, yung sumbag otro niya. Abrihan man niya, kaya gusto ka magsusin ko. Balot man daw na. Mo na siya magbukal, Okay na boss, mga na ka. Jesus name, ayun na. Medyas, jogging pants, jacket. Ganda pa, no? Wala no? Sanina na.
May ko, ito niya. Yapil, ano ni balot sa mga. Ano lang? Thank you for watching, guys.